Hello guys, welcome back to my channel, and this is another edition of my vlog. The topic for today is about how to make a unit price analysis for our bills of quantities. But before that, if you are not yet a subscriber to my channel, you may subscribe now and click the notification bell. And if you're ready, then let's begin. Nakaraan is diniscuss natin yung estimates, no? And considerations like yung preliminaries, na yun yung palagi nakakalimutan ng mga architects sa pag submit ng kanilang estimates or proposal sa client pag nag-engage sa design and build services. And I discussed last time na dapat yung sinasubmit natin sa owner is bills of quantities rather than bills of materials. Yung bills of materials, magpo-purchase na or magpo-procure na tayo ng ating mga materials para gamitin sa ating construction work. Okay? Pero pagka nag-submit ng proposal sa client, as what I said before, ang dapat sinasubmit natin is bills of quantities. Okay? I-discuss ko kung bakit bills of quantities. But before that, I want to teach you kung paano gumawa ng bills of quantities. And ipapakita ko rin ano ba yung format ng bills of quantities compared doon sa bills of materials. Okay? So, generally, gagamitin natin yung ating bills of materials para makagawa tayo ng ating cost sa bills of quantities. Kasi yung bills of materials natin, direct costing lang yon ng materials na kakailanganin doon sa site. Okay? And usually, we compute only the labor cost by percentage. Halimbawa, nag-costing tayo ng bill of materials na cost estimates natin. Pagdating dun sa dulo, kung magkano yung kabuuan from excavation up to dun sa trusses, for example, yung total nun, nagko-compute lang tayo ng either 35 to 40 or 45% na labor cost. But hindi natin nakikita kung how do we distribute yung labor cost na yun based on the bills of materials. Pero sa bills of quantities, mas madali siya. Okay? So, I will present to you a form for the unit price analysis. Kasi ang una natin gawin, pagka gumawa tayo ng bills of quantities, gagawa muna tayo ng mga costing kung magkano yung unit cost na ilalagay mo doon sa iyong bills of quantities. So, I will present you the unit price analysis format, and makikita mo sa unit price analysis dyan na magko-costing tayo ng isang item of works, and yung item of works na yun, ang lalabas na cost niya later on, yun na yung unit cost mo doon sa yung bills of quantities para mas madali na, including labor and equipments. Okay? So, I want to show to you this unit price analysis format, no? So pag nakita mo diyan, no? Pag nakita ninyo diyan, mayroon diyang letter A, B, and C composed of materials, equipment, and labor. And then name and specifications. Sa name and specifications, yun yung materials na gagamitin natin. And then quantity, the unit of that quantity or the unit of that materials, and the unit cost, and the total amount. Okay? So, mag-example tayo. Halimbawa, mayroon tayong gagawing 100 mm thick na CHB laying. Okay? Kasi common, no, sa residential. Mayroon tayong CHB laying. Okay, so we will use materials, no, doon sa item A, sa materials, we will use 4 inches thick CHB load bearing. And then, meron tayong cement, meron tayong sand. So sa materials na yon, example natin yung quantity na, yung area. Example natin yung area na 102.14 square meter.
So sa 102.14 square meter, using the direct estimate na natutunan natin, no? Ang ating 4 inches thick CHB requirements sa 102.14 is 1,277 pieces of CHB. And based on the computations then sa cement and sand, meron tayong 54 bags of cement at meron tayong 4.47 cubic meter na buhangin. So with that quantity, based dun sa direct estimate natin, magkakaroon tayo ngayon ng unit cost. Okay, yung unit cost natin na yan is based sa price in the market. But I suggest na before you will put the unit cost, mag-multiply na kayo ng 15% profit, yung profit margin, no? Papasok mo na dun sa unit price mo. So kung binibili mo siya for example ng 30 pesos, mag-add on ka na ng 15% na built-in profit. Kung VAT included, then that will be the price. Pagka VAT excluded yan, you have to add the VAT. And then yun yung lalabas na unit cost. And you multiply the quantity, then lalabas yung total amount mo sa dulo, yun na ngayon yung amount ng materials doon sa 102.14 square meter na gagawin nating CHB laying. Okay? So, that's the way we estimate doon sa bills of materials natin. But on the bills of quantities, you have to add now the equipments. So, in the CHB laying, wala namang equipments na magagamit. No? And dahil wala equipments doon, proceed tayo doon sa labor. Kung gagawin yung CHB laying na yon in the area of 102.14 with that material, ilang mason, ilang helper ba ang kailangan? Okay? So you have to assume, based on that work, ilan ba ang gagamitin mong tao? So with this unit price analysis, nag-provide ako ng 2 mason and merong 10 helper. Okay? To work with that 102.14 square meter. So naglagay ako ng kanilang 40 pesos na rate per hour. And yung hourly rate nila times 2 is dapat 80, no? Pero nagkamali lang. Okay? So the same scenario. Kung ano yung ginawa natin doon sa materials na rate, okay? Yun pa rin yung sequence na gagawin natin. So what I want to say is that in the formulation of the unit cost for the bills of quantities, you already compute the materials, you already compute the equipments, you already compute the labor cost pag ginawa yung item of work na yon. Now, pag meron na kayo, halimbawa, nakagawa na kayo ng 102.14, makukuha mo kung magkano ang iyong unit cost per square meter. Diba? So kung magbago man, later on magiging database mo siya, and nagbago yung requirements mo, halimbawa, hindi na 102 square meter. Okay? Pero meron ka na sa ilalim ng total direct cost mo na 84,740.15. Okay? So pag dinivide mo siya into 102.14, makukuha mo na ngayon ang iyong per unit cost sa 1 square meter mo. So pwede mo na siya i-multiply kung ilang square meter yung gagawin. Magiging database mo na sa lahat ng trabaho. Okay? So that will be for the CHB laying. Okay? So, another example, applying doon sa first example natin, kasi kanina walang equipments. No? On the second example natin, halimbawa, meron tayong 627.04 square meter na area na paglalagyan 400 by 400 glaze or unglazed tiles. Okay? So, let's compute the 400 by 400 ceramic tiles. And yung kalalabasan niya is 3,919. No?
pieces ng ceramic tiles. And what are the other materials? Tile adhesive, Portland cement, tile grout, and grinding disc. Okay, so yun yung material. So the same scenario kung paano ginawa yung estimate kanina doon, pag-add up na ng built-in profit ng 15% doon sa unit cost para pag-multiply mo sa kanya sa total cost, may profit yan doon. Okay? And dito sa installation ng tiles, mayroon ng grinder na kailangan. So naglagay na tayo ng grinder. Ilan yung grinder? 2. Okay? And naglagay na ako ng amount kung magkano yung cost ng grinder. Alam mo, kung binili ko siyang bago, ito yung cost ng grinder. Kung hindi, rental cost ng grinder per hour, no, magkano. Okay, so ilagay mo siya dyan. And then, yung labor naman na requirements natin is, naglagay ako ng tile seater, isa, and helper. So, merong hourly rate na 74.18 and 56.85 doon sa helper. And 335 hours nila gagawin. Okay? So, i-multiply mo siya and that will be the unit cost. Pag in-adapt mo yung materials, equipments, labor, mayroon ka na ngayong labor cost na 550,203.81 sa 627.04 square meter. So, kung i-divide mo yan, yung 550 sa 627.04 square meter, makukuha mo na yung cost per square meter. So, kung may the same work later on, pag nasa database mo na siya, pag may the same work ka na gagawin, mayroon ka ng cost per square meter. So, i-multiply mo na lang siya cost per square meter sa mas madali na. So, yun yung pagkakagawa ng unit price analysis. Susundin mo lang siya doon sa lahat ng mga items of work na nakapaloob doon sa iyong bills of quantities sa mga items of work na yon. So, yun ang paggawa ng unit price analysis para may ilalagay mo siya doon as unit cost mo sa line item mo sa bills of quantities. But take note, in estimating the unit price analysis, you have to note yung tinatawag na rules for measurement. Ito palagi nakakalimutan ng mga nag-i-estimate, no? Lalo na yung mga bagong estimators ngayon, no? Yung mga sinasabi na ng quantity surveyor, but generally we don't have quantity surveyors in the Philippines, no? Ang sa profession natin, we are all estimators, but some companies hires employees and sinasabi nilang quantity surveyors, but generally estimators yon. Okay? So meron tayong tinatawag na rules for measurement na ginagamit doon. Halimbawa, pag nag-estimate ka ng CHB wall, okay, and yung area binigay doon, kung sa rules of measurement, sinabi doon na ang price mo included na yung butas ng bintana, butas ng pintuan. Ibig sabihin, pag nag-costing ka later on, hindi mo na kailangan costingan ng separate yung bloke na ibabawas mo doon. Kasama na siya dapat pa nag-costing ka. So, yun yung purpose ng rules for measurement. So, I will give you an example kung paano ba ginagamit yung rules for measurement na yan. Okay. Halimbawa, excavation work. Okay, mayroong excavation. Okay. Pag nakalagay sa rules for measurement, ang trade preambles, ang rules for measurement and trade preambles magkasama yon, no? Kasi yung rules for measurement is on how to measure and yung trade preambles on the manner of how that measurement shall be paid. Okay? So, katulad nito, meron tayong excavation, no, nakalagay, excavation. Sinasabi dun sa rules for measurement that the contractor is deemed to have visited the site and acquainted himself with the nature of the soil or materials to be excavated. So, usually, yung mga project size natin is, di ba, damo pa, pag pumunta ka. So, pag nakalagay sa instruction to bidders na included na kung anumang klaseng soil, no, hindi ka pa binigyan ng soil test, you have the option to visit the site and kailangan kumuha ka ng sample doon, no? Kasi kung matigas pala yung site, nag-costing ka ng amount sa iyong unit price analysis na parang malambot na siya hukayin, yun pala ay may mga bato-bato. So, iba yung price mo doon, no? And then, talo ka.
Okay? So dito, sinasabi na kailangan yung contractor or yung nagdi-design and build services acquainted himself with the nature of the soil or materials ng site to be excavated. Next thing is that rates for excavation are to include the excavating in any material found including rocks and boulders. Kasi baka mamaya sinasabi natin, mag-excavate ka, in-estimate mo yung excavation lang ng lupa. And then hindi mo in-anticipate doon sa paglagay mo ng unit price na meron pang allowance para doon sa pag naghukay ka, halimbawa merong boulders, may mga bato pala, and kailangan mong gumamit ng malaking equipments para makuha mo yung boulders, or kailangan basagin yung boulders, kailangan mong gumamit ng machine. Okay? So dapat na-consider yung equipments na yon pag gumawa ka doon ng unit price analysis kanina. Okay, so sinasabi ng rules for measurement and trade preambles na kailangan yung excavation mo halimbawa is considered na pagka may mga bato. Hindi mo na kailangan singilin nito na, oy, may mga bato dyan, may boulders, singilin ko na separate yan kasi ang costing ko is only excavation of soil. No? So, basahin ang rules for measurement kasi yun doon sa rules for measurement na yan, ang trade preamble, sinasabi kung ano yung kasama doon sa excavation. Next, disposal shall mean disposal of the site by the contractor unless otherwise stated. Baka mamaya nag-costing ka ng unit price analysis mo, pero yung costing mo is only excavation. Hindi mo na sinama yung pag-dispose ng soil sa labas ng site. Eh, hindi mo binasa yung rules for measurement na yun pala yung nakalagay. Nag-costing ka doon sa unit price analysis mo, hindi kasama yung equipment na truck. Hindi mo rin kasama yung fuel cost na ginamit ng truck palabas ng site kung saan idadump yung excavated soil and pagbalik ng truck. So, talo ka doon sa cost mo. Kailangan, naaral mo rin yung rules for measurement. Okay? So, yung iba din is that, katulad yan, yung rates for others sa excavation sa item 5. Nakalagay din na working space as required by the contractor. Halimbawa, meron ka excavation, okay? Malaking pundasyon. And kailangan mo maglagay ng working space. Ibig sabihin, yung pundasyon mo is hindi lang tama doon sa gagawin. Naglagay ka ng allowance para mayroong matatayuan yung tao. Siningil mo siya. No, halimbawa, meron kang 2 meters by 2 meters na tatrabahuin, pero naghukay ka ng 2.30 by 2.30 kasi yung 0.30 mo is working space ng tao. Siningil mo pati yung 0.30. Sinabi ngayon sa iyo ng owner or yung representative niya, hindi mo dapat singilin to. Yung 2 meters by 2 meters na dapat ang sinisingil mo kasi under the rules for measurement, kasama na dapat doon sa costing mo yung allowance na working space. So dapat, pag nabasa mo yon, mag-adjust ka na ng unit cost mo doon sa iyong unit price analysis na kasama na dapat doon yung allowance sa working space. Hindi mo siya kailangan i-compute as add-on doon sa excavated area na sinasabi. Okay? So, napaka-importante ng rules for measurement kasi ito yung palaging nakakalimutan ng mga estimators. No? Marami dyan nagbibidding. Nagbibigay ng plano, nagbibigay ng format ng BOQ, walang rules for measurement, nag-costing ng direct estimate. Okay? Pagdating sa site, later on, pag nag-billing, iba yung pag-measure ng owner's representative, iba yung measurement ng contractor. Bakit? Hindi sila magkatugma dahil yung owner or yung owner representative gumamit ng rules for measurement kasi kasama pala yun sa bid docs nung nag-bidding. Si contractor hindi niya nagawa yon. Nagtalo sila ngayon. Sasabihin ng contractor, mali yung quantification mo kasi dapat ito yon as per direct estimate. No? Sasabihin ng owner representative, sandali, hindi ka gumamit ng rules for measurement. Yung rules for measurement nagsasabi na ganito. Okay? So talo ka ron dahil kasama sa bid docs yun and part yun ng bidding documents na dapat yun ang reference mo nung mag-costing ka ng unit price analysis. Okay? So, take note with that rules for measurement. Okay? So, alam na ninyo kung paano kayo gumawa ng unit price analysis. Alam na ninyo kung ano yung consideration sa paggawa ng unit price analysis like yung
kailangan basahin yung rules for measurement and trade preambles. Pupunta tayo doon sa paggawa ngayon ng bills of preliminaries. Kasi yung UPE na yon, yung unit price analysis na yon, magagawa nyo na yon, madali na. And yung costing na yon, yun na yung ilagay nyo cost sa line item na nakalagay doon sa iyong per scope of work sa iyong bills of quantities. Pero yung bills of preliminaries or overhead cost, hindi yon kasama doon. Nakaseparate yon. Okay? So anong nakakasama doon sa iyong bills of preliminaries or overhead? Kung malaking project yan, kukostingan mo doon yung iyong project manager, meron kang QS, meron kang CAD operator, may HR ka, may timekeeper ka, may project supervisor, may surveyor, safety engineer, may QA/QC, etc. So yung mga manpower na yan, titingnan mo ilang month yung project and lalagyan mo siya ng man-hour and yung rate based doon sa man-hour. Kung may allowance, idadagdag mo yung allowance, and then ito total mo, and then yun yung isasama mo doon na isasubmit sa owner para masama sa bid yung breakdown ng iyong management and supervisory staff. Okay? And then the next is that yung indirect labor. Okay? So, kasama yung indirect labor mo doon, yung mga warehouse man mo, yung warehouse aid mo, and yung mga SSS nila, yung mga operators, drivers, no? And yung mga safety paraphernalias, for example, ito, no? And then may mga costing lahat yon. Okay? At saka yung mga general expenses mo sa office, like yung mga representation, computers, printers, Xerox machine, office supplies, and water dispenser, air conditioning unit, staff house utility bills, service vehicle, utility vehicle, fuel cost, etc. Okay? So, ito yung composition. Itong sheet na yan, yan yung composition ng iyong bills of preliminaries or overhead cost na dapat add-on doon sa iyong bills of quantities or part siya ng bills of quantities. Pero separate siya doon sa iyong line item. Okay? Isa napaka-importante kasi pag hindi mo ito na isama, shoulder mo lahat yung cost na to na hindi mo yun dapat makukuha doon. Kasi profit mo lang doon. Otherwise, uubusin yung profit mo doon sa iyong unit price analysis. Okay? So, yon. Take note yung mga instruction to bidders. Kasi sa instruction to bidders, makikita mo rin doon yung ibang consideration, no? Kung ano ba yung kasama doon sa yung bills of preliminaries. No? Sa instruction to bidders nakalagay yan na sa yung bills of preliminaries dapat kasama yung office ng consultant, no? Kung pupunta yung owner diyan, owner representative, meron siyang maliit na opisina, lalagyan mo siya, kukostingan mo yon, kasama yon. So, kung may instruction to bidders, kailangan yon. Kung wala, verbal arrangement ng owner, anong mga general requirements niya, you have to list down. And pag na-list down mo yon, you have to provide a cost and isa-submit sa owner dahil kasama yon dapat doon sa yung bills of quantities sa kukontratahin mong proyekto. Okay? So, this is the format of the bills of quantities. The example. Makikita mo lang doon sa bills of quantities, yung description. No? Makikita mo lang sa description dapat yung line item kung ano yon. Halimbawa, CHB laying doon sa unit price analysis natin kanina. And then yung total quantity na lang ay ilalagay mo ron. Yung unit niya. And then yung unit cost niya na total mo na per square meter, for example, no, doon sa dulo, i-divide mo doon sa area and makukuha mo na yung per square meter niya. Yun na yung ilalagay mong unit cost dyan. And then multiply by the quantity, yun na yung total cost mo sa dulo. Okay? So, yun na yung ilalagay mo sa yung bills of quantities per line item. Yun ang isa-submit mo sa owner para makita ng owner, pag ginawa ko pala yan, pag concrete ng beam is ganito, pag foundation works is ganito, pag flooring is ganito na siya, pag column, no, and beams, etc. Okay? Pero, pag ikaw na yung gumawa ng project, okay, himay-himayin mo na yon sa iyong cost ng materials, cost ng labor, and yung preliminaries, pwede mo siyang i-distribute sa other cost.
or equipments, and lalagyan mo siya ng percentage doon sa iyong program schedule para pag nagpatrabaho ka or pinakontrata mo rin yan sa mga nagpapakyaw bases, no, or nag-direct manpower ka, doon ka na ngayon magme-measure ng work mo and madali ka nang bumili ng materials na kailangan mo. Example, itong format na to, nakikita yung material, no? Dapat may ganito kang spreadsheet na internal mo yon, okay? Internal mo, and internal mo rin dapat doon sa kung meron kang nagpapakyaw sa'yo. Hindi dapat ito nakikita. Kasi doon sa nagpapakyaw sa'yo, magsasubmit siya ng sarili niyang ganito na dapat hindi siya lalagpas dyan. No? Dapat makukuha mo na muna yung profit mo dito doon sa sinasubmit niya. Kasi ito ay monitoring mo na. Okay? So, ganito yung magiging format niya. Makikita mo yung materials per line item mo. Makikita mo yung labor. Makikita mo yung mga other costs like yung mga overheads mo. And then, madali ka na magpatrabaho sa mga line item mo kung ito yung mga materials ko, ito yung cost ng mga materials ko na to. Kailangan hindi ako lalagpas dyan. Hanggang dito lang yung labor dapat na ibibigay ko, or kukunin mo na muna yung profit mo dyan, and then maglalagay ka ng another labor cost para doon sa pagpatrabaho mo. Okay? So, that's the end of this discussion, and I hope I give you another learning on how to make a bills of quantities, how to make unit price analysis for your bills of quantities, and what are those included in your bills of preliminaries. Okay, so thank you guys, and sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe now to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo pagka may bagong vlogs na i-upload. Okay, so thank you to